Hello! Welcome to my vlog. Namutog ko guys sa akong farm. Charot. Among silingan kay kuan kanang sa pangalan na mga yun siya og butong. Utso ka buok guys. Okay. Wait lang guys. Ngayon siya og butong kay magsalad daw siya unya mga tag sa kuha. Mga magbutong guys. Medyo bahin ni. Butong din siya guys kay yes guys, malapit na matatapos na ang probinsyano. Ang sabi ko naman, masarap ang matuto nang galing sa puso mo. Nang galing sa puso mo. Ang sabi ko naman, masarap ang matuto. May tutuan. Wait lang guys, kaya natumba. Nang galing sa puso mo. Ang sabi ko naman, masarap ang matuto. Nang galing sa puso mo. Ang galing sa puso mo. Ang galing sa puso. Salamat subscriber. Thank you guys. Sige na guys, kanira taman ko guys. Kaya hindi na katumbang cellphone kaya wala ko i-stand dala. Thank you.